Tala North Caloocan pasado alas 3 ng hapon kahapon. Ang magpinsan ay edad 5 at 6 na taong gulang. Maya-maya, dumating ang isang taksing pumormang liliko sa Dahlia Street. Makikita sa kuha ng CCTV na pinaalis niya ang mga bata kaya tumuturo siya mula sa loob ng taxi. Agad dumating ang isang batang babae para sabihan ng 2 batang umalis dahil may sasakyan. Pero hindi pa nakaalis ang mga bata, nagdire-diretso ang taxi sa pagliko. Sa pool ang mga bata at parehong pumailalim sa gulong ng taxi. Huminto ang driver pero hindi niya agad naiatras ang taxi. Doon na nagdatingan ang ilang residente. Sabi ko sa kanya, Kako Brad, lumabas ka. Iatras mo ang taxi mo kasi ang 2 bata andyan na sa ilalim. Nakita niya na, pag atras, yung isang bata na naabot yung paa, yun ang nakalabas. Kasi matras na gumapang. Pero yung isa, puruan, nangitim na. Nakagapang palayo ang 6 na taong gulang na si JC. Mas matindi ang tama ng pinsan niyang si Ismael, 5 taong gulang. Dali-dali siyang binuhat ng kanyang ina at dinala sa ospital. Pero agad din siyang binawian ng buhay. Nahanap niya yung papa niya habang dumating ako. Papa, sabi niya. Sabi ko, anak, magpunta na si papa. Mga ilang salita lang siya sa akin. Tapos sabi niya, madilim daw yung paningin niya, wala raw siyang makita naman sa akin. Sabi ko na kasi dundul ko kaya ay ko pahinga ka lang. Labis ang paghihinagpis ng mga magulang ni Ismael na hindi pa rin makapaniwala sa nangyari. Ang saya-saya pa raw ng kanilang anak isang araw pagkatapos ng Pasko dahil bumili siya ng mga bagong laruan. Si Ismael. Wait na lang ako. Marambing na ba tayo, Isma? Nakakis mo si mama. Ikikita ko na anak ko. Yakabin ba ko niyan? Malengke kami, isa lang kami kasama. Basta yung pangyung katabi namin lagi sa tulog. Yung sasabon ko namin sa taon Kasi gusto niya lagi kami tabi. Kaya para masakit sa amin wala kasi. Sanay raw kasi silang naglalaro sa labas si Ismael kapag hapon. Nasa bahay daw sila noon at nagre-repair ng washing machine na pinagkukunan nila ng kabuhayan. Agad din daw nilang nakaharap ang taxi driver. What hangs low is sleek and goes with my outfit. You guessed it, it's a $0 crossbody bag. It's small but has a large capacity for holding stuff. But if you need a little bit more space with the Light Sling Mini, not only does it look sleek, they've designed this bag to hug your body, which may be a reason enough